mga bago pa lang sa ating channel, welcome sa inyong lahat at pagpindot na rin ng ating subscribe button at para makatulong kayo sa ating channel. Maraming salamat. Hello guys, welcome back sa channel ni Kuya Alas DIY. Ngayon ay ipapakita natin yung diagram kung paano natin ginawa yung connection ng ating electric fishing machine na gawa sa CDI ng motorcycle. Unang-una, ang gagamitin yung CDI ay walang iba kung hindi CDI ng motorcycle ng Honda 125 DC operated. So ang brand ng ating CDI na ito ginagamit sa ating motorcycle ay Evo. Yan, Evo. So yan. Unang-una gagawa tayo ng guhit. Yan. Siya nga pala, shout out sa ating kaibigan na naghihingi ng diagram na to. Pasensya talaga sa iyo kaibigan, sapagkat masyado talagang busy si Kuya Alas, kaya hindi natin magawa-gawa. So yan, nakaguhit na tayo guys. So gagayahin din natin itong pin nya, lagyan din natin dyan. Ayan, huwag na natin gaano pagandahin. So 1, 2, 3, 4. So 4 pin. So 4 pin siya. So ito ay yung pag nakaganyan siya guys. So yan yung positive. Ito yung negative. Tapos ito yung ignition. Ito naman yung pulsar. So ganyan, PL na lang ilagay natin sa kanyang pulsar. So yan. So guys, no, so ito yung ating flywheel, pinaka flywheel natin. So yan, ulo ng pako yan siya, tatama doon sa may, tatapat doon sa may bakal ng pulsar para mag-send ng signal. So ayan, gagawa tayo ng DC motor dito. Ayan. Tapos gagawa rin tayo ng pulsar. Ayan. Ito yung ating battery. So 12 volts, positive, negative. So unang-una siyempre yung ating CDI, supplyan natin yan siya ng positive. Yan. Negative. Yan. Siyempre yung motor natin mayroon yan siyang positive din, negative. Yung pulsar natin lagyan din natin para may pulse. So yan. Yung motor natin lagyan natin yan siya, gawa natin siya ng switch. Yan. Connected siya dyan. Yan, para mag-andar siya. Or pwede rin na dito natin ilagay yung switch. Yan. Option.
para pag on mo mapatay din ito, pati yung CDI hindi siya magsama. And then yung positive natin ay ito, yan, not connected. Siyempre yung ating pulser ay mayroon din. So dito na tayo mag connect ng negative. So yan. At siyempre itong pulser na to guys, dito yan siya. Kasi itong ating pulser guys, meron siyang coil sa loob. Yan. Yan. Ito yung ating ignition. Yan na yung papunta ng ating rod. So, dyan na lang natin idaan yan. Stick na yan. Siyempre kukuha tayo niyan sa negative ko. Depende sa inyo kung saan nyo kukunin. Medyo malabo lang. So ayan, ito yung ating rod. Ayan. So review lang ulit. So ito yung ating battery, DC operated. Hindi siya DC drive, battery drive. So operated. DC operated yung tamang term dyan. So positive pag nakatihaya yung ating CDI guys. Yan, positive, negative. Pulser, ignition. Pag sa motor, ito yung papuntang ignition coil. Ito yung papuntang pulser sa loob ng makina. Ito yung positive. Ito yung negative. Yung negative nakatap yan sa body ground. So yan. Yung negative natin, yung ating CDI, supplyan natin siya ng negative. Supplyan natin siya ng positive. So pwede rin yung negative natin magdaan sa switch. Ayan dito. Para pag on mo, sama-sama silang buhay, sama-sama rin silang mag-off. Tapos ito yung rod natin. Ayan, papunta na yun sa rod. Pang-warranty na yun siya ng isda. And then yung ignition natin, ignition coil natin, kasi high voltage na yun siya dyan. So yan, papunta rin siya pang-warranty ng isda. Yung battery natin, any size. Ng battery, mas maganda kahit maliit, okay na okay yun. So pulser, dito siya positive, at yung isa naman ay negative. So yan. So yung motor naman ay positive, then may supply siyang negative. Yan, pwede na ito i-bypass dito na lang magdaan sa dito yung switch nyo. Ito yung ating switch. Hindi malabo lang, pero pagpasensyahan nyo na, pero sundan nyo lang yan siya. Makakagawa na kayo ng, ito ganito yung pagkakakonstruct ko, makakagawa na kayo ng simpleng electrofishing na malakas. Yan, kaya po yun na yan siyang pumatay na mga palos, papait, silwang, dalag. So, medyo mahirapan lang tayo sa tilapia, pero kung mababaw kaya yung tilapia. So yan, maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot ang notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na mga
i-upload.